Sarap niya. Try natin. Ayan, Mama, try na natin. Try natin yung biscuit cake. Try mo. Yummy ba? Huh? Is it sweet? Not a little bit. Just a little bit sweet. Ang harap. Parang may coconut taste. Yeah! May mocha. Ang cream. Kinain na natin. Sarap. Na-try din namin yung black forest nila. Tsaka yung pistachio. Hindi ko na-video yung pistachio. Na croissant. Ang sarap. Mia, Try ninyo. Sa malapit na kinain na 7-Eleven. natin. Mahilig sa sweet. Sino may mga sweet tooth dyan? Try nyo yung cake nila. Good for one serving. Pero parang pang tatlo na pwede. Yeah, Yummy. Sarap.